Galab shout out. Yan. So far, Isak, hello, mega love shout out. Tupas OFW vlog, thumbs up po. Salamat sa patamsak dyan. So far, wait lang at I will give you jacket. Yet so far, you have no moderator. Pasok lang kayo mga lalabs. Ayan, tupas nagbaba ng bahay. Zafar also nagbaba ng bahay, watching Oman. Yan, Bondas, mega love shout out to you. Salamat sa pagbisita kay host ulit. Ayan, Bondas nagbaba ng bahay. Maglablahan buwan kayo dyan. I'm from Pakistan. Hi, Zafar, you're from Pakistan. Mashallah. Mashallah, Habibi. Ayan, lupit music mo, Hosa. Salamat. Zafar Ishak nagbaba ng bahay. Ayan. Come here, Maui, come. Ayan, maglablaban kayo dyan mga lalabs. So far, don't forget to connect with the host. Ayan, wala ba yung CPR? Wala pong CPR yan kasi free yan ng ng YT. Saan makadinig niyan? May nagbigay lang niyan, lalabs. Pinadownload ko lang. Sana lang yan lalabs sa, diba sa YouTube Studio? Tapos diba may andun, ano ba yun, yung audio ba yun sa baba? Click mo lang yun dun. Dun ko lang yun kinuha eh. Ba yun yung audio player ba yun? Nasa baba ng diba i-click mo yung mo, YouTube Studio? Sa pinakababa. Dun ko lang yung clinic eh. Ano lang yun, yung dating check ko lang ano ba to? Bay Street Billionaires. Ayan. Ayan, wala ba yung saan makadinig yan? Ano pamagat? Ayan, Zafar. Okay po. Zafar, connect each other, Zafar. Connect them. Muhammad Permin Vlogs. Hello po, idol. Miga love shout out. Ayan, makipaglablaban ka dyan.
kalimutang tamsakan si host. Shoutout po Ma'am Idol yan, Muhammad Permin Vlogs. Mega loud shoutout sa'yo lalabs. Salamat sa pagbisita uli kay host. Sa bar, connect to Muhammad Permin Vlogs. Ayan, bundas, nagbaba ng bahay. Ayan, tamsakan nyo naman si host dyan. Tupas OFW Vlog, dan na po pasukli na lang si Muhammad Permin Vlogs. Tupas, pabalikan na lang si Muhammad Permin Vlogs dan sa'yo. Nagbaba siya ng bahay. Zafar, connect to Muhammad Permin Vlogs. Music. Bondas dan sa'yo, ayan bondas, pabalikan na lang si Muhammad Permin Vlogs. Dan daw sa'yo lalabs. Ayan, 2 million in the house, mega love shout out. Willie Boy tamsak host yan, mega loud shout out kay Willie Boy. Salamat sa pagbisita uli kay host. Salamat sa patamsak dyan, ayan. Muhammad Permin Vlogs, nagbaba ng bahay ulit. $3 million in the house, mega love shout out. Ayan, Willie Boy nagbaba ng bahay. Palablab si Willie Boy.
Willie Boy dating dikit na po. Ayan, Willie Boy dating dikit sa'yo si Muhammad Permin Vlogs. Ayan, Muhammad Permin Vlog. Done to you, connect me my friend, thanks, I'm watch your video. Ayan, from Zafar Ishaq. Muhammad Permin, balikan mo si Zafar Ishaq, done daw sa'yo. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Connect to Zafar Ishaq. Thank you so much, Zafar from Muhammad Permin Vlogs. Ayan, 6 million in the house. Miga love shoutout mga lalads. Ayan, maglablaban kayo dyan. Zafar Ishaq, nagbaba ng bahay. Welcome my friend. Nuruddin Gayman, miga loud shoutout lalads. Salamat sa patamsak dyan. Zafar Ishaq, nagbaba ulit ng bahay. Traveling dito Lakwatsera, good morning. Good morning, miga loud shouts out sa'yo. Traveling dito Lakwatsera. Ayan, ayan. Ayan, traveling dito, meron ka ng jacket. Hindi ka nang makipaglablaban dyan. $6 million in the house, miga love shout out. I will check your house. You have 1.4. Ayan. Connect with me also, Zafar, so that I will connect with you also. See, you have ads. Connect with me, Zafar Ishaq. Ayan. Zafar Ishaq, done sa'yo pasukli. Zafar, Willie Boy, done to you. Please connect to him. Lighting celebration of birth anniversary. Yeah.
Dan sa par isak pasukli. Dan sa par, down to you. Dan, ay, la. Dan sa par. Let's connect to Nordin Gaiman. It's done to you. Nabubulol na naman si host. Siyempre. So far, I will connect this one to you. Ayan, Nordin Gaiman, nagbaba ng bahay. Palablab naman. So far, done to you. Nordin Gaiman, nagbalik na ba si ano? Sa Paris Hub? 6 in the house, mega love shout out. Sa par, connect to them so that I will pin your link. Huwag kalimutang tamsakan si host, mga lalags. Willie boy, you done and watch your video. You done me thanks my friend. Ayan, Willie boy, dan na sa'yo siya sa Paris ha. Nagbaba siya ng bahay. Love kita, mega love shout out. Salamat sa patamsak dyan. DW sa nakapin, salamat. Palike naman yung nakapin mga lalabs. Patamsak naman. Mariela, mega loud shout out. Salamat sa pagpunta kay host. Ayan. Wow. Tusok na ho. Salamat sa patusok niyan, Mariela. Baba ng bahay si Mariela, palablab naman. Sa
Tamsur po. Sa Bula Kamsu. 529 channel, Miga Live Chat at Nilala. Tama sa pagbalik kayo. Hindi lang natin itapagitan. Ayan, ipid natin si Zapar para di magtampo. Malapit lang pala. Ang Sorsogon po ako host. Nasaan ka po, Willie Boy? Nasa Pilipinas ka ba o nasa abroad din? Ayan, Zapar is hack. Are you happy? I already pin you. Ayan, Mariela. Zapar done connect, Mariela. Ayan, Mariela, nagbaba ng bahay. Zapar, please return to Mariela. Is done to you. Nordin Gaiman, done watch your video and thanks my friend Judin me. From Zapar is hack. Zapar is hack, nagbaba pa siya ng bahay. Nakapin na nga siya. And 6 million in the house. Mega love shout out. Zapar is hack, please connect to Nordin Gaiman. Thanks my friend host. So you're welcome. Dan tamsak host sa bahay mo. Salamat. Love kita, salamat. Ayan, Nordin Gaiman nagbaba ng bahay. Zapar is hack, connect also my main channel so that I will connect with you also. Salam Norodin, ayan, from love kita. Vine 29, dan pasuklin na lang from Mariela, ayan. Mariela nagbaba ng bahay. Dan tamsak Bicolan ng Oragon from love kita. Salamat lalabs. Dan 4 million in the house. Mega love shout out. Mariela, dan sayo. Pasukli naman po. Ayan, Mariela, balikan mo si Willie Boy. Dan sayo. Palablab sa nakapin. Yan, Mariela nagbaba ng bahay. Dalisay dan pasukli na lang po. Ayan, Dalisay pasukli na lang si Mariela dan sayo. Ayan, Mariela nagbaba ng bahay. Nordin Gaiman nagbaba rin ng bahay. Nordin Gaiman nagbaba ulit ng bahay.
Busy Mamsi in Alil TV, you done and what's your video? Busy Mamsi, dan daw sa Paris ha? Busy Mamsi. Willie Boy Pulpak from Barela. Mga lalat, magsuklian kayo dyan, huwag kayong magbudulan. Huwag mo na po ng 1 to 2 minutes para siguradong dikit na dikit talaga. Huwag kayong magmadali, huwag kayong dikit ng dikit agad kasi mamaya sign na ng pagod nyo kung ganun gagawin. Mamaya kakainin lang yan ni Lulu. Yan, 6 million in the house. Mega mega love shoutout. Kalimustang tamsakan si host, mga lala. Cardo Dalisay dan sa'yo, pasukli naman po, thanks. Ayan, Cardo Dalisay, pasuklian na lang po si Willie Boy dan sa'yo. Thanks my friend host, my sleeping time, good night. Your next live stream, join me. Okay, sa Parisak, thank you for coming. Good night to you, lalabs. Host, maraming salamat, sleep na po, work bukas. Sige, Mariela, salamat sa pagpunta. Good night and God bless. Love kita, nagbaba ng bahay. Malab-lab naman si Love kita. Check na natin yung bahay ni Love kita. Yan. Malaki na rin pala yung bahay ni Love kita. Ayan. Ayan, Love kita. Bakit may isa kang tuwad? Welcome small YouTubers. Kinuwaran ka ng isa, lalabs. Grabe naman yan sila. Boss. Ayan. Do you love me? May jacket ka na po, lalabs. Ayan, dan dikit ako sa'yo, dati love kita, ayan. From Norodin Gayman. Love kita, dating dikit sa'yo si Norodin Gayman. Ayan, Dalisay. Dikit ko to sa'yo.
Willie Boy. Mating nga yung bahay ni Willie Boy. 158 ka lang pala, Willie Boy. Ano yung bahay mo, Willie Boy? Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs. Baby pa yung bahay niya. Do you love me? Salamat, host. You're welcome. Ayan, do you love me? Nagbaba ng bahay. Palablab naman si do you love me. Lablabin mo yung nakapin, lalabs. Ayan. Yung channel yan ni Willie Boy. Yan, from Bundas. Thank you, thank you. Bundas, nagbaba ng bahay. Palablab naman si Bundas. Ang laki pa ng mansion nito ni Bundas. Nasa 2K na, mahigit. And 5 million in the house. Mega love shout out. Willie Boy dan tamsak dikit. Ayan, Willie Boy dan nasayo si love kita. Pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo. Balikan mo love si love kita, Willie Boy. Biyahe ni Juno, magandang umaga host. Mega love shout out sa'yo, biyahe ni Juno. Yan. Salamat sa pagpunta, biyahe ni Juno. Makipaglablaban ka dyan, may jacket ka na po. Syukran Rodin from love kita. Ayan, syukran daw, Willie Boy. Syukran Rodin, love kita. Do you love me? Nagbaba ng bahay. Do you love me? Me. Biyahe ni Juno, nagbaba ng bahay. Ayan, palablam kay biyahe ni Juno. Oh, mashallah. Thank you so much, biyahe ni Juno. Thank you so much, Lala. Biyahe ni Juno, nasa bahay mo ako, biyahe ni Juno. Ayan.
1.3, ayan. Pasyal tayo sa Laguna Bay. Dansa na kapin from biyahe ni Juno. Ayan, really boy, pabalikan na lang si biyahe ni Juno. Dansa sa'yo, lalabs. Ayan, biyahe ni Juno, nagbaba ng bahay. Thanks sa pabyo host, walang anuman, biyahe ni Juno. Tingnan ko kung dikit tayo sa main. Ayan, dikit ko na to sa'yo, biyahe ni Juno. Hindi ako nagbakas. Tingnan natin yung ating main channel. Naka-main ka din. Ayan, dati pala akong dikit sa'yo. Nilarang na pag-iala, Juno. Ayan. Meron ka palang isang tuwad. Biyahe ni Juno. Inuwaran ka pa. Huwag nyo naman akong tuwaran, mga lalabs. Kisayame dan tuyo, ayan. Kisayame dan sa'yo si biyahe ni Juno. Pabalikan na lang, kisayame. Do you love me? Dan sa'yo, pasuklin na lang putin sayan. Do you love me? Dan na sa'yo si Willie Boy, pasuklin na lang. Willie Boy, wag ka na magbaba ng bahay, lalabs, at nakapin ka na, lalabs. Pag binaba mo yung bahay mo at nakapin ka, kakainin niya ni Lolo. Ayan, Neresa Neri. I'm host, Miga Miga Love, shout out, Neresa Neri. Salamat sa pagbisita kay host. Ayan, may jacket ka na po, pwede ka na pang magbaba ng bahay. Ipaglablaban ka dyan. Ayan, do you love me? Nagbaba rin ng bahay. Neresa, Neri, stay home. Nagbaba siya ng bahay. Parang lakas ng sound natin. Parang lakas ng sound. Nabibingi si host. Ayan, Ket Faren, hi all. Miga Miga Love, shout out sa'yo, lalabs. To love dan na sa'yong Miga, ayan. Do you love me? Dan sa'yo si biyahe ni Juno. Pabalikan na lang, lalabs. Mariela dan tamsak dikit, ayan. Mariela dan sa'yo si love kita. Pabalikan na lang, nagbaba siya ng bahay, lalabs. Ayan, huwag naman kalimutang tamsakan si host. And 5 million in the house, Miga Miga Love, shout out. Neresa OTW from Love kita, ayan, Neresa. Neresa. Hindi ko ma-pronounce. Hit dan to you, ayan. Hit dan to you from biyahe ni Juno, ayan. Dan Sukli at Willie, salamat, ayan. Willie, dan sa'yo si Do You Love Me? Do You Love Me, nagbaba ng bahay. Biyahe ni Juno, nagbaba rin ng bahay. Palablab naman. Palablab si biyahe ni Juno.
Ayan, biyahe ni Juno Dan from Nerissa Neri. Pabalikan na lang po, lalabs. Ayan, malaki pala yung bahay ni Madam. 1.8. Ayan, Madam, may harang ka, Madam. Ayan. Ayan, Nerissa Neri dan din mang amiga. Ayan, Nerissa Neri dan sa'yo si Biay ni Juno. Pabalikan na lang. Salamat, love kita, old friend. Ayan, love, dating dikit sa'yo si Nerissa Neri. Ayan, Biay ni Juno nagbaba ng bahay. Ayan, Nerissa Neri, dami mong ayan, yun, dating dikit daw sa'yo si Doyo Latin. Pas na lang sa dito. Ito, nagbaba na ako.
Biyahero OTW, yan. Biyahero OTW, silab kita sa'yo. Mute ka, host. Oh my gosh. Android 13, ang haba ng ads. Yan, may jacket ka na po, Android 13. Thank you for coming. Ayan, Willie Boy Dan from Nerisaner. Ayan, Willie Boy, pabalikan na lang si Nerisaneri. Yan sa'yo, lala. Android 13. Skip yan. Nawawala mic mo. Ayan, Omer. Narinig mo na ba ako? Android 13? Okay na, salamat. Ano, okay na. Salamat, lalab, Android 13. Paglablaban ka dyan, Android 13. Lablabin mo yung nakapin. Ayan. Parating na yung aking assistant. Ayan, Dan Suklin ni Risa, salamat. From Do You Love Me. Ayan. Do You Love Me, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, maglablaban kayo dyan. Huwag kayong magbudulan. Ayan, 5 million in dash. Mega love shoutout. Michael 22 TV Dan from Nerissa Neri. Ayan, Michael 22 TV, pabalikan na lang po si Nerissa Neri. Dan po sa iyo, lalabs. What? Ha? Ang mga lalabs? Sabi niyo? Yung mata ni host. Ayan, love kita, nagbaba ng bahay. Biyahero ni Jono Dan Tamsak, dating dikit. Ayan, biyahero ni Jono, dating dikit si love kita. Ayan, Bondast Dan from Nerissa Neri. Ayan, Bondast, pabalikan na lang si Nerissa Neri. Dan to you.
So, Willie Boy, oh. Watching ako sa videos mo. Yan, Willie Boy. Ikit ko to sa'yo, Willie Boy. Nandyan ka pa ba, Willie Boy? Natulog na ata si Willie Boy, ah. Ayan. Do you love me? Full pack kalimbang. Ayan. Do you love me? Dan na sa'yo si love kita. Pabalikan na lang. Ayan. Do you love me? Nagbaba ng bahay. Yan. 6 million in the house. Mega love shout out. Willie Boy, nandyan ka pa ba, Willie Boy? Natulog na ata si Willie Boy, ah. Ayan, Willie Boy, gumuhit ka na, lalabs. Dan sukli love kita. Salamat from Do You Love Me. Ayan.
Tulad mi nagmaba ng bahay. Salamat, do you love me from love kita, ayan. Ayan, wala na ata si Willie Boy, natulog na. And 5 million in daws, mega love shoutout. Yan, love kita na, sa bahay mga kuli. Ayan, do you love me, nagbaba ng bahay. Ayan. Dikit ko na to sa'yo. Dikit ko na.
Yan, do you love me? Nasa bahay mo ako, lalabs. Yan, do you love me? Yan, full pack. Dikitan Na Oragon, pabalik na lang. Yan, nasa bahay mo ako, do you love me? Anong Oragon? Dikit na sa'yo si Dikitan ng Oragon. Ito na lang, oh. Tuklin ni Dikitan ng Oragon sa'yo. Do you love me? Ayan, dinikit ko na sa'yo, lalab. Carlos, miga love, shout out sa'yo, lalabs. Ayan, Dikitan na kita. Ayan, Carlos, huwag kalimutang tamsakan si Hos. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng bat. Pagdablaban. May jacket ka na po, Carlos. Ayan, si Carlos nagbaba ng bahay. Bundas, nagbaba rin ng bahay. Maglablaban kayo dyan, mga lalab. Yan sa'yo, host. Maraming salamat, Carlos. Yan. Lipin natin yung bahay ni Carlos. Okay, Carlos is not a Filipino. It's Arabic guy. Why this one your... Oh. Carlos, this is your house? Tagalog ka naman nagre-reply. Nagkamali ako ng do. Yan, ikaw nga to, Carlos. Ba to, Carlos? Ayan. Ba't Arabic yung bahay mo? Ayan. Salamat, madam. Parang ito ba itong nandito sa ano? Ito ba ito? Oh. Tingnan kasi kita yung ano. Okay. Kasi pag pinatago, Carlos. Pero ito pa ito? Ito itong nasa ano, video. Alpara. Hindi ka ba? O yan, ano pa pala ito?
Marunong ka magtagalog. Yan, dapat dikitan ka dyan, Carlo. Yan, dikitan mo si, we love me. We love kita, nandyan siya. Yan, 2 minutes na sa'yo, Carlos. Ayan, dikit ko sa'yo, lalab. Ang country ka ba, Carlos? Nasa UAE ka? Nasa Oman? Nasa Saudi? Ito rinig, ayan. Ang country ka ba, Carlos? Narinig mo na ba ako? So, malakasan ko, Carlos. Ayan. Salamat, host. Ayan, walang anuman. Saudi, nasa Saudi ka pala. Yung mo, papa mo, taga Saudi. Yan ka na nakatira. Stan, buksan mo nga to. Ang hirap naman. Paano tayo nito mag-aayuda? What? 9, 5. Thank you. Oo, rinig na. Salamat. Ayun, narinig niya na ako. Odon Dumitrial Junior Vlog. Hindi kami galad. Shout out, Odon. Nagbaba ng bahay si Odon. Ayan. Carlos, kita mo si Odon, no? Nagbaba ng bahay. Saudiya pala to si Carlos. Ayan, Odon Demetriel Jr. Patamsak puhos. Sige po, sige po. Ayan, Odon, dikitan mo si host, Odon, para idikit ko rin sa'yo yung main ko. Ayan, due for the best. Dan tamsak ko. Salamat. Gamiga love, shout out sa'yo, lalabs. Ayan, Odon, nasa bahay mo ako, Odon. Ayan. Odon Demetrial Dan from Carlos. Ayan, Odon, pabalikan na lang si Carlos. Ayan, panglaya dito sa ilog. Si Odon, no? Ayan, Odon, 2 minutes na yung watch ko sa'yo. Dikit ko na to sa'yo. Odon, suklian mo si Carlos. Dan sa'yo, lalabs. Ayan, Odon Junior, dan sa'yo from Carlos. Ayan. Odon, dan from Joford the best. Ayan, Odon, dan sa'yo si Joford. Babalikan na lang, lalabs.
Sira naman yung headband ko nito. Ayan, udon. Dan na ako sa'yo, udon. Carlos, baba ka ng bahay, Carlos. Pipin kita, Carlos. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Carlos. Jopord the best. Dan pasukli. Ayan, Jopord. Dan sa'yo si Carlos. Pabalikan na lang, lalabs. Dan sa nakapin. Ayan, from Jopord the best. Salamat. Ayan, Carlos, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Carlos. Ayan, palablab sa nakapin, lalabs. Palablab naman Carlos. Marvin Bandaw, mega love, shout out, lalabs. Ayan. Marvin, may jacket ka na? Hindi ka nang magbaba ng bahay? Salamat sa pagdalaw, Marvin. May jacket ka na? Bakit wala ka pa ring suot? Ayan, palablab naman sa nakapin, mga lalabs. Carlos, Dan, thanks. Ayan. Carlos, Dan sa'yo si Joport. Ayan, Marvin Bandaw, nagbaba ng bahay. Oh, laki pala ng bahay ni Marvin, no? Si Marvin nag-TikTok. Oh my God, ayan. Oh. Shuada. Malamig ata sa labas, walang jacket. Nadjacketan ko na yan si Marvin. Ayan, nagbaba nga siya ng bahay. Ayan, Marvin Bandaw, OTW from Carlos. Ayan, Marvin, dinikit ko na to sa'yo, oh. Galing mo palang mag-TikTok, Marvin. Shuada. Carlos, wag ka na magbaba ng bahay, lalabs, at ikaw ay nakapin na. Late lang pala yung message. Wait lang mga lalabs, inom lang ako ng tubig, ha.
Jopord, OTW from Marvin Bandaw, ayan. Salamat po from Carlos, ayan. Do you love me, nagbaba ng bahay. Jopord, best. Jopord, dan si Marvin sa'yo. Ayan, si Marvin Dan from Jopord, ayan. Do you love me, dan daw sa'yo si Marvin, ayan. Marvin, nagbaba ng bahay. Ayun, 1924. Uy. 4. 5. Uy. 2425. Marvin Bandaw, nagbaba ng bahay. Ayan, do you love me, OTW from Carlos, ayan. Pangit naman yung sound natin. Ayan, do you love me, nagbaba ng bahay. Ayan, Jopord, nagbaba ng bahay. Do you love me, dan sa'yo si Jopord, balik na lang. Ayan, Carlos, nagbaba ng bahay. Loy YTC, miga love chat sa'yo, lalabs. Ala, bibi. Ano ba yun? Pasukli na lang, ayan. Ayan, do you love me? Dan pasukli na lang from Carlos. Ayan, Loy YTC, nagbaba ng bahay. Ayan, Loy YTC, OTW from Carlos.
Ayan, 5:36 Loy YTC, done connect. Pabalik na lang si Marvin. Yan sa'yo, Lalags. Thanks at Carlos Yolong from Loy YTC. Ayan. Ayan, Loy YTC. Then pulpak po from Carlos. Ayan, thanks Marvin from Loy YTC. Ayan. Dan Carlos from Do You Love Me. Ayan, Do You Love Me, nagbaba ng bahay. Hanggang ulyanin talaga to si host. Dinala ko sa likod yung mobile, nakalimutan ko kong dalhin pabalik. Ayan, Do You Love Me, dating dikit from Carlos. Ayan. Marvin, Danso Clipo, thanks from Loy. Ayan, bahay mo Carlos. Nakapin po si Carlos, Lalabs. YTC, nakapin po. Ayan, YTC, nagbaba ng bahay. Ayan, Do You Love Me, nagbaba ng bahay. Ayan. Pula ng Oragon OTW. Ayan. Carlos Yolong, Dan na po, thanks from Loy YTC. Kasi kung babang bahay.
5 million in the house. Mega mega love shout out. Yanin sales, hindi ko lang sa nilagay yung mobile na pang-ayuda, squad. Yun yung mga pang-ayuda. Makipagdikitan ka dyan, Lala. Yan, laway PC nagbaba ng bahay, talaglag naman. Reality, mali ata yung binaba mo ng bahay, ulitin mo nga ulit. Tingnan nga natin. Reality. Mali yung binaba mong bahay, ulitin mo. Punta ka dun sa video mo.
Wala kang link, lalab. Reality beyond fiction. Baba mo uli yung link mo. Ayan, done. Salamat. Ayan. From Daddy Rose. TV Rose Daddy. Baliktad. Ayan. TV Rose Daddy. Nagpaba ng bahay. Doon pala yung cellphone sa taas. Ayan, Carlos, nasa bahay Makuli. Ayan, dinigat ko na sa'yo, Carlos. Hindi na ako nagbakas. Ayan, reality biyad, nagbaba ng bahay. Ayan, Lala. Ikot ko to sa'yo, reality beyond. Ayan. Ayan, reality beyond. Dan sa'yo si Carlos. Pabalikan na lang, Lalaw. Ayan, thank you, host. Walang anuman. Ulit pa pala bahay mo, reality beyond. Gawin natin tong 100. Ayan, Loy YTC, miga lang shout out. Carlos, palitan na kita, Carlos, ha. Ipipin ko lang si reality beyond. Ang lit pa ng bahay niya. Ayan, palablab naman sa nakapin. Ang late pa ng bahay niya, 97 pa lang. Salamat, host. Ayun, walang anuman, Lalaw.
Ayan, reality ba yan? Dikit ko na to sa'yo, lalaw. Dating dikit sa nakapin from Carlos. Ayan. Loy YTC, dan ako sa'yo. Ayan, Loy YTC, pasuklian na lang si reality ba yan? Malit pa po yung kanyang bahay. Ayan, reality ba yan? Nasa bahay mo ko ulit. Bakit ka nag-upload ng hindi sa'yo? Ayan. Tulog na ako bukas uli. Salamat. Okay po. Good night. Thank you for coming, Carlos. Balik-balik ka na lang po uli. Ayan, Loy YTC nagpaba ng bahay. Antok na, sige po, good night. Sweet dreams. Ayan, thanks reality from Loy YTC. Cosplay ko na lang videos mo habang tulog ako. Sige, salamat. Ayan, reality. Gawin natin 100 yung bahay mo. Ayan, dinikit ko na, reality. Dan na din ako sa'yo, Carlos. Sige, reality, magbakas ka lang doon, matulog na daw siya, babalikan ka niya. Ayan, 5 million daw, mega love shoutout. Salamat, host. Ayan, walang anuman, reality.
$6 million in the house. Mega mega love shout out. Hanap nga tayo ng pampasayaw. Ayan, kabayan Dan. Kabayan Dan daw sa'yo si Joe for the best. Pabalikan na lang. Jopord, palabil naman yung nakapin Jopord. TV pa yung bahay niya, lalak. Reality, wag ka nang magbaba ng bahay at nakapin ka ng lalag. Kakainin ni Lolo yung banana mo. Yan, reality biyan, sa bahay mo ko uli. Gumuhit ka na lalabs, 100 ka na. Yan, reality. Dikit ko na sa'yo lalabs. God blessed host from reality. Biyan.
Bakla haha, bakit late ka na, Jen's vlog? Bagal mo. Ngayon ka lang dumating ng bahay? Ngayon ka lang nakaloto? Ayan, baba ka ng bahay dyan. May mga bago dyan, makipagdikitan ka, Jen's vlog. Ayan, Joe for the best, nagbaba ng bahay. Ayan, Jen's vlog, dikitan mo si Joe Ford. Mambanana ka ngayon kasi kinain yung ano mo, na banana mo kagabi. Kailangan mong palitan yun. Bumala ka pala. Kasama mo si Melanie. Jen's vlog, nakita mo ba yung ano, yung schedule natin kung anong ginawa ni, huwag kang magbanggit ng pangalan at nakasubscribe yun sa akin. Nakita mo na ba yung schedule? Kung anong ginawa niya? Anong ginawa niya sa off ko? Ayan, reality beyond. Wala mo na kita lalabs ha? Pipin lang natin si Jen's vlog. Maliit pa din yung bahay. Jen's vlog, mali yung link na binaba mo. Kaninong bahay itong binaba mo? Hindi to sa'yo. Ano ba ito nakuha? Jen's vlog. Mali yung bahay na binaba mo. Doon ka, ibaba mo yung bahay mo, yung video mo. Yung katulad ng ginawa mo kagabi. Hindi to sa'yo eh. Bahay kubo may new home. Ano yun? Tuwada. Yun ang nilagay mo, mali pala yun, host. Doon ako nagdikit. Mali yun. Parang, ano yun, ibang lugar. Ano ba yun, Jen's vlog? Saan mo nakuha yun? Tuwada. Nasa 2050. Natin gusto. Galing yun. 22K. Ano, huwag niyong dikitan yung nakapin mali yung link niya. Ibaba mo yung tamang link. Jen's wala. Anoin natin yung nakapin. Litin. At yung pinin niya taga ibang planeta. Saan mo nakuha yun? 22K na yun eh. Tingnan natin. Ayan, Jen's, dating dikit na tayo. Ayan. Ayan, okay na. 22 ka pa lang kasi alam ko kagabi naka 30 ka na eh. Kinain ni Lolo yung ano, 22, 30. Yung 8.
Kaya swaga. Palablab naman yung nakapin mga lalags. Tawa ko sa'yo, Gina. Ambot ka. Siguro, Gina, pinanood mo yun. Late ka kanina, Gina. Madaming tao. Dapat inagaan mo. Ay, nako. Lanis Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay si Lanis Vlog. Palablab naman si Lanis Vlog. Ayan. May bago tayong mga kaibigan, lalabs. Lanis Vlog, minga-minga nag-shoutout sa'yo, lalabs. Ayan, reality. Ayan. Reality, dikitan mo si Lanis Vlog. Ayan, no? Nadikitan mo na ba si J. James Vlog? Ayan. Ayan, no subscriber pa si Lanis Vlog. Mga lalabs, padikitan naman si Lani. Ayan, Lani, kung gusto mo kapagdikitan dyan, nakikita mo yung mga link na yan, click mo yan, lalabs. Then mapupunta ka sa bahay nila, then panoorin mo sila ng 1 to 2 minutes, tapos mag-comment ka kung ano yung nakita mo sa video. Then subscribe, then balik ka sa akin. Then i-mention mo sila kung sino yung nadikitan mo at babalikan ka nila, lalabs. Ayan. Ayan. Lalabs Melanie, ayan. Mashallah. Mashallah, marunong gumawa. Lanis Vlog. Ayan. Lanis Vlog. Meron ka na palang ninja. Gina. Gayahin mo si Lanis Vlog. Gawa ka rin ng ninja. Para yung banana mo, hindi ganong kainin ni Lolo. Kung kakainin din naman ni Lolo, kunti lang. Ayan, Lanis Vlog. Watching ako sa videos mo. Ayan, lalabs, Lani. Iyan kita 5 para magkaroon ka na ng banana. Ayan. Gunner na, bagay ka naman, laki bahay, mansion. Ayan, Carlos, pasukli. Sige, lalabs, Lani, magbakas ka lang doon kay Carlos, natulog na yun. Lagay mo sa dulo ng message from Islandski Vlog. Para bukas paggising niya, makita niya. Babalikan ka nun, lalabs. Ayan, palablab naman si Lanis Vlog. Wala pa po siyang banana. Zero pa. Zero, as in zero pa. Ayan, reality ba yan? Nagbaba ng bahay. Ayan, Lanis Vlog. Dan sa'yo si reality, lalabs. Pasuklian na lang si reality. Click mo yung bahay niya, lalabs. Panoorin mo ng 1 to 2 minutes. Then mag-comment ka. Then connect. Huwag dikit ng dikit, ha. Panoorin dapat. Parang hindi ka bala ni opening. Ayan, lalabs, Melanie. Pinikit ko na sa'yo. Thanks, reality. Ayan. Palablab naman yung nakapin, Lani. Dikitan mo yung nakapin. Dikitan mo si J. James Vlog. Magsuklian kayo, mga lalabs. Ayan.
Ayan, Lanis Vlog nagbaba ng bahay. Mga lalabs, palablab naman si Lanis Vlog. Ayan, may dalawa ka na agad, Lanis Vlog. Ayan. Nandito ako uli sa bahay mo, lalabs. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ano ba ang ninja host? Ninja yung ano mo, second account. Yun, gumawa ka ng reality biyan para ano, yung banana mo hindi ganong kainin. Gumawa ka ng second account. Yun ang pambaba mo ng bahay. Pero pag click nila, ang lalabas yung main account mo. Ganon din, JJ's Vlog, gawa ka ng ninja para yung banana mo hindi ganong kainin ni Lolo. Bubuksan mo lang yung ano mo, yung ninja. Huwag mong buksan yung ano. Pinapanood. Ayan, Lanis Vlog, nasa bahay mo ulit ako. Ayan, okay, sige. Gawa ka ng second account. JJ's Vlog. Ayan, Lanis Vlog. Dan na sa'yo, lalabs. Kasi siguro gumala kung kanina kayo dito pumasok, madaming tao. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, pin natin na JJ's Vlog. Baba mo na kita JJ's Vlog. Ha? Pin natin si Lanis Vlog. Kasi sobrang liit pa ng bahay niya. Ayan. Ayan, lalabs Lani, tingnan yung mga may link dyan na ikitan mo sila, magbakas ka lang ng pangalan ko, babalikan ka niyan. Ayan. Ano ba naman tong sound ko? Patulog. Ayan, JJ's Vlog nagbaba ng bahay. JJ's Vlog and Lanis Vlog, magdikitan kayo. Guys, saan na kayo? Kasi late ka dumating. Nandyan lang yan sila nanonood. Bibilos, mega loud shoutout. Ayan. Thumbs up done. Ayan. Ayan, Bibilos sa lalabs. May jacket ka na, pwede ka nang magbaba ng bahay. Pasuyo na lang, Bibilos, lalabs. Padikitan naman yung nakapin, lalabs. 3 pa lang yung subscriber niya, lalabs. Meron siyang 3 banana. Ayan, JJ's Vlog. Bibilos, pwede ka nang magbaba ng bahay, lalabs. Bibilos pahingi. Anong hinihingi mo kay Bibilos? Bibilos pahingi daw, baba ka ng bahay, Bibilos. Agents Vlog ng baba ng bahay.
Ayan, lalabs. Lani. Saan naman si Baby Luz? Ayan, lalab, Lani. Hintay tayo, may papasok yan mga lalabs. Hintayin natin. Ayan, lalabs si Lani. Dikit ko sa'yo uli. Sabay kasi kayong dalaw sa akin mag-break. Lani's vlog and JJ's vlog para maturuan ko kayo. Alsaki nyo, tamsak, ayan. Miga love, shoutout alsaki nyo. Palabla naman alsaki yung nakapin. Apat pa lang yung banana niya kung Bekene naman, alsaki nyo. Good morning. Good morning to you, lalabs. Alzaki, palablab yung nakapin. Salamat, lalab. Ayan, JJ's vlog, OTW. Si Alsaki sa'yo. $6 million in the house. Mega love shout out. Lani, yung mga dinikit ko sa'yo kahit wag mo nang suklian na okay lang. Alzaki Dan from JJ's vlog. Ayan, Lani. Alzaki, baba ka ng bahay, lalabs, para madikitan ka ni Lani's vlog. Ayan, Lani's vlog. Nasa bahay makulit, lalabs.
5 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Lanis Vlog. Parikit naman ako, lalab. Ay, baba ko yung bahay ko, ha. Parikit na pala tayo. Dan J. Jens Vlog. Ayan. J. Jens Vlog. Dan sa'yo si Alsaki. Alsaki, palabrab din yung nakapingin. Ayan, Alsaki, nagbaba ng bahay. Lanis Vlog, nandyan ka pa ba? Dikitan mo si Alsaki. Ayan, Reality Beat, nagbaba rin ng bahay. Ayan, Reality, dikitan mo si Alsaki. Lanis Vlog, OTW sa'yo si Alsaki. Mag-alas 3 na pala. Yan, 5 million in the house. Mega love shout out. Dan Lani, pabalikan na lang si Alsaki, dan tayo lalabs. Yan, Lani. Nabay mga kuli lalabs. Bicolanang Oragon OTW. Ayan, Lani, tinikit ko na.
Ayan, 6 million in daws. Mega mega love shout out. Ayan, Alzaki, nagbaba ng bahay. Like 21. Yan. Thank you, Alzaki, sa palike dyan. Yan, barista. Mega mega loud shout out na loves. Ayan, barista, may jacket ka na po, loves. Tamsak 22, salamat sa patamsak dyan. Sa'yo, pang barista. 23, thank you. Ayan, kumusta? Okay lang po. Barista lalabs pa, dikit naman yung nakapin. 7 pa lang yung banana niya. Ayan, J. James Vlog, nagbaba ng bahay. Hello, barista from Alzaki. Ayan, barista, baka may extra banana ka dyan. Pabigay naman si Lanis Vlog, kawawa naman. I-start niya lang. Alzaki nyo, hello, from barista. Ayan, lalabs. Lani, ikit ka tuloy sa'yo. Ayan, Alzaki, nagbaba ng bahay. DW sa nakapihin.
bag nagkabang ng bahay. Dikitan Na lalabs sa barista. Yung bahay niya, hindi na tayo ng pagkain. Dami sila. Dami tayo ng bahay. Sabay mo ako ulit. Pares na dito sa ilalabs. Balik naman dito sa pagkain. Dan fold up. Bigyan sila hanggang sa balik. Dati nyo, pinagigil. Dan barista from Alsaki.
Charlie Chu. Ayan, miga-miga lapit sa lapit. Amat sa tapsitan. Bakit ka na po lalab? Tsak-tsak boss. Salamat sa patsak-tsak dyan. Yung James Vlog, nandyan pa rin. Ayan, yung James Lalab. Yan sa umaga. Kay James Vlog. Katikatan si Charlie Chu. Kay Asian Lalab. Vlog, thumbs up insan. Yan. Joy Vlogs. Minga-minga love siya kasi yung lalab. Ayan. May jacket ka na po, Joy Vlogs. Ayan, Joy. Kumusta ka na, Joy? Padikit naman Joy yung nakapin. Ayan, dikit mo rin yung Charlie Chu. Nag-els po yan si Charlie Chu. JJ's Vlog. Ayan, Joy's Vlog. Pwede ka pong magbaba ng bahay. Charlie Pasukli, thanks. Ayan, tama, JJ's Vlog. Nag-LS po yan si Charlie Chu. Sa umaga, punta ka sa kanya, namimigay yan ng maraming banana. Nood lang. Salamat sa panood-nood dyan. Ayan, Reality B yan, nandyan ka pa pala. Yan, Charlie Tube, OTW. Yan, Alzaki, nag-LS po yan, si Charlie Tube. Lanis Vlog, nandyan ka pa ba, lalabs? Padikitan si Charlie Tube, lalabs. Nag-LS po yan siya sa umaga. Charlie Tube din po, ayan. From Reality B yan. Mabalikan pa yan, Reality, nag-LS po yan. Ayan, Reality B yan, nagbaba ng bahay. Ayan, Barista, nagbaba rin ng bahay. JJ's Vlog, Dan Sukli sa Gala. Ayan, from Charlie Chu. Kalembang mo yan, JJ's Vlog, Charlie Chu TV. Para pag nag-LS ka, nag-LS yan, mapuntahan mo. Ayan, Charlie Tube TV, nagbaba ng bahay.
Ayan, 6 million in the house. Mega mega love shout out. Nagagalit si assistant, maingay daw ako. Dan na po, Charlie. Ayan. Dan Sisi. Ayan, Charlie Chub Dan from Alzaki. Ayan, breakdance daw from Barista. Yan, Alzaki, nagbaba ng bahay. Reality beyond fiction, Dan Sukli, ayan. From Charlie Chu. J-Jeans Vlog, tapos na rin ako. Ayan, J-Jeans Vlog, dikit na si Charlie Chu. Sa akin yung OTW from Charlie Chu. Ayan, Charlie Chub, nagbaba ng bahay, pasisid naman. Itong sound natin, pangit. Thank you, Charlie from Reality Beyond. Ayan, nagtatawa sa akin si Barista, oh. Tayo ng magandang sound. Ayan, Reality Beyond ang baba ng bahay. Alzaki nyo, Dan Return from Charlie 2. Ayan, Charlie Tube nagbaba ng bahay. Natawanan ako ni Barista eh. Ayan, Reality Beyond Fiction dan Kalimbang All Connected New Friend from Barista.
Yan. Otakus Vlog, Tamsak Host, mega love shoutout sa iyo, madam. Salamat po sa pagbisita, madam. Ayan, Madam Otakus, mayroon ka na pong jacket. Grace Perez, Mix Vlog, hello host, mega loud sir darling. Ayan, Grace, may jacket ka na po. Agents Vlog, nagbaba ng bahay. Sa akin yun, nagbaba rin ng bahay. Dan na ako sa'yo, barista from Reality Beyond. Ayan. Barista, baba ka po ng bahay. From Charlie Chub. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Grace Perez, nagbaba ng bahay. Ayan, salamat naman Madam Otaku sa pagbisita, madam. Ayan, barista, nagbaba ng bahay. Si Raulong Vlogger, tusok host, salamat sa patusok dyan. Ayan, Otakus Vlog, nagbaba ng bahay. Palablab si madam. Ayan, JJ's Vlog, padikitan si Otakus Vlog. Nag-i-list din po yan si madam, maraming tao dyan. Ayan, si Raulong Vlogger, nagbaba ng bahay. Dan reality. Ayan, Grace Pasukli po, salamat. Ayan, Grace, pasukla na lang si JJ's Vlog. Grace OTW from Alzaki. Ano lang yung atin. Ayan, si Raulong Vlogger, nagbaba ng bahay. Otakus Pasukli po. Ayan, yung bang mo si Madam Otakus Jin's Vlog. Nag-elisyon si Madam Jin's Vlog, nagbaba ng bahay. Hindi ko nilalaw shout out. Ayan, may jacket ka na po. Romel and She TV, pwede po bisita ka rin sa live. 2 PM Pinas time. Hindi po, try ko po. Romel. Ayan, Rusty TV, tamsak dan ho. Salamat. Nagbaba ng bahay si Rusty TV. Si Raulong daw, nagbaba ng bahay. Yan, JJ's Vlog, OTW sa'yo. Si Raulong Vlogger dan from Grace Perez. Yan, Grace, nagbaba ng bahay. Barista dan return from Charlie Chu. Baka pwede po bisita sa live ko mamaya. 2 PM Pinas time, first time ko lang mag-live. Sige Romel, sige. Si Raulong Vlogger, nagbaba ng bahay. Ayan, JJ's Vlog, thanks po Otakus. Million in the house, may galab shout. Grace Perez. Dan full pack na po si barista, pabalik na lang lalag. Romel, nagbaba ng bahay. Ayan, Grace Pasukli po, salamat from JJ's Vlog. JJ's Vlog. Ayan, full pack na sa'yo from Risty. Ayan, JJ's Vlog, pasok lang na lang si Risty. JJ's Vlog, nagbaba ng bahay. Thanks po from JJ's Vlog. Ayan, si Raulong Vlog, nagbaba ng bahay.
Grace done. Yan ang Zaki, nagbaba ng bahay. Yan ang Mail and Daos, Miguel shoutout. Barista OTW from Grace, ayan. Asisid naman from Charlie Chuk, nagbaba ng bahay. Ayan, this TV. That's a user from Grace Perez, ayan. Agents Vlog dan Sukli, ayan. From Otakus Vlog. Ayan, Romel and She TV, full pack sa'yo. Pabalik na lang sa Risti. Yan na sa'yo. Ayan, si Raulong Vlogger, nagbaba ng bahay. Wala na ata si Lani. Ayan, Otakus Vlog dan full pack from Barista. Christy nagbaba ng bahay. Ayan, si Raulong Vlogger. Yan ako sa'yo, first dose mo. Saki nyo dan from Otakus. Charlie Chuk nagbaba ng bahay. Yan, UI Idol. Barista Dan from Grace Perez. Ayan. Idol Otakus, OTW, sira ulang vlogger. Yan, Dorelyn, bigyan love shoutout. Jacket ka na po. Namang dikit po tayo, idol. Pakinood po, video po. Jacket ka na po. Kailangan mo yung jacket ha. Grace na jacket ka na po. Salamat ha. Pati ng bubo. Ano yung indaw? Sino yung indaw?
Ngayon siya sa plate niya. Ngayon, barista na sa kanya. Kaya uling vlogger kay Pakpak. Uling nagpaba ng bago. Tingin siya. Napatay ng budol, nagbaba ng bago. Ayun, sa suklito, from Dikitan Na. Dikitan Na, nagbaba ng bago. Great club. Ito hindi marinig. Yan, pinapagabis ko ng tuloy. Wala rin sa'yo, Dikitan Club. Tapos black down na rin sa lip mo. Yung shoot mo. Kalimutan kontakan sa'yo. Post na ingay, garang puta. Hinaan ko lang kasi yung boses ko. Magbudulan, magsuklian. Thank you na lang. May jacket ko nito na mahal mo. Ito na pa rin yung photo. Nagbaba ng bahay. Ito ibigay sa mga sa akin. Magpapos. Buhay ko yung mga labas. Ayan, barista kung kaba ng baho.
Nalang yung boses ng mga lalat kasi may tulog na yun. Na mag-alas 4 na ka. Sila ulong vlogger ba? Barista ba? Rambagay and shit. Takil pila-pila ito na yun, may namigala ay lalas. Ayan, Romel NC TV mga idol, pasyal kayo sa live ko mamaya 2 PM ng hapon. Ayan. Puling mo yellow full pack na sa'yo from Resty. Ayan, 6 million in the house. May nagalat siya pa. Tapos black yan from Pulong Real. Started ang ulit from Ryan Grace. Parang salamat mo sa paharang dyan. Gusto.
Tapos ba mo ilalagay? Ayan, ayan. Ito ang pinagkakasabag. Yan, narito 3:40 ng madaling araw. Siguro mga lalabs, mag-out na rin ako. Kailangan nating matulog kasi may pasok bukas. Sa sunod na lang po uli bukas uli. Maraming salamat po sa pumunta. Putakos Vlog, Pentakill, Pilafil Resti, Parista Sir, Romil, Ayan Pauline, Ryan Grace. Mag-out na po ako mga lalabs. Kailangan nating matulog. Ayan, Rose Balsom Dan from Pulen Oyalo. Ayan. Lalabs, mag-out na po ako. Bukas na lang po uli. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, Pulen Oyalo, nagbaba pa rin ng bahay. Let's go. Bye host, salamat po. See you tomorrow mga lalabs. God bless